Isang mapagpalang araw, mga Kabalen at mga Fernandino. Matinding hamon sa sangguniang panlungsod ng Siyudad San Fernando ang pandemya kung saan apektado rin ang buong mundo. Ganun pa man, bilang mga leader ng lungsod, hindi kami magpapatalo sa hamon na ito. Ang inyong sanggunian ay patuloy nagpupursige para maibalik ang sigla ng ating siyudad, lalong-lalo na sa larangan ng ating ekonomiya. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lizatin, naghahatid ng tunay na serbisyo, tunay na lugod, Fernandino. Maliban sa paghahatid ng ayudang pantawid ng ating pang-araw-araw na pamumuhay, sinusuguro ng Sangguniang Panlungsod na mayroong konkretong solusyon ang ating lokal na gobyerno sa epekto ng COVID-19 pandemic, lalong-lalo na sa kabuhayan ng mga Fernandino. Bumubuo tayo ng mga hakbang upang magpatibay ang ating mga programa laban sa pandemya. Palalampasan natin ang COVID-19, Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa laban na ito. Mahigit sa isang taon na tayong nakikipaglaban sa COVID-19 pandemic. Sa panahong ito, sinisikap ng gobyerno na gumawa ng hakbang upang malimitahan ang patuloy na pagkalat ng nakakahawa at nakakamatay na COVID-19 virus. Ngunit sadyang napakahirap ng isang giyera na hindi natin nakikita ang kalaban. Bago pa natin malaman, nasa loob na pala ito ng ating pamamahay at pumasok na ito sa sistema ng ating mga kapamilya. Bagamat malaking bagay ang pagiging maingat at pagsunod sa mga health protocol, kailangan pa rin natin tanggapin ang katotohanan na lubos lamang tayong magiging handa kung may panlaban ang ating katawan. Ito ang bakuna laban sa COVID-19. Nagpapasalamat tayo na meron ng bakuna na nadiskubre kontra sa virus na ito. Kaya isa ang Siyudad San Fernando sa mga nanguna sa inisyatibong magkaroon ng anti-COVID vaccine na libreng may bibigay sa mga priority sectors o higit na nangangailangan dahil sa kanilang exposure sa virus. Naglaan ng pondo ang city government para mabakunahan ang mga Fernandino. Batay sa pag-aaral ng binuong Technical Working Group ukol sa malawakang pagbabakuna, nabuo ang 12 kategorya ng mga babakunahan o priority groups ayon na rin sa kanilang estado at level ng pangangailangan. Lahat po ng gustong magpabakuna ay babakunahan namin. Sa katunayan nga po, kahit na hindi taga San Fernando ngayon, basta nagtatrabaho sa San Fernando, kasama na sa babakunahan namin dun sa mga category natin na A4. Unang nabigyan ng anti-COVID vaccine ang mga nasa A1 group na binubuo ng frontliners at lahat ng nagtatrabaho sa mga health facility, private at public. Kasama din sa grupong ito ang mga barangay health workers. A2 naman ang sunod na priority group na kinabibilangan ng mga senior citizen. Ikatlo sa mga nakalinya ang mga may sakit o comorbidities. Prioridad din ang mga frontline personnel sa mga essential sectors. Kasama din sa listahan ang mga indigent o mahihirap na sektor. Pasok din sa babakunahan ang mga guro at social workers, mga empleyado ng gobyerno, grupong may pataas na porsyentong mahawa, mga OFW, mga manggagawa,
at iba pang mga natitira sa populasyon ng syudad na hindi kaagad nabakunahan dahil sa iba't ibang kadahilanan. Kung titignan ang listahan ng syudad, lahat ay mababakunahan. Hindi nga lamang sabay-sabay dahil may prioridad na kailangan sundin. Mas mapapadali sa amin kung naka-pre-registered kayo. Hindi nga po kasi kami tumatanggap ng walk-in dahil ayaw namin yung sabay-sabay pumunta yung tao, magkukumpulan sila dyan, mako-compromise yung safety protocols natin. Tapos kung nag-cut off kami ng 1,000, kawawa naman yung hindi na kasama sa 1,000 na pauuwin din namin. So pre-registered po tayo based dun sa master list natin. So every day, kumukuha tayo ng kaya natin doon, 500 per site tayo. Yun ang tinatawagan namin for schedule ng kinabukasan. Iba't ibang brand ng bakuna ang ibinababa galing sa Department of Health para sa atin dito sa Ciudad San Fernando. Binigyan ng sistema ng city government ang pagbabakuna upang maayos at mabilis ang vaccination. Kailangan muna ang pre-registration sa vaccination program ng syudad. Maaring mag-register online o magtungo sa Barangay Health Center. Bagamat sa una ay hindi nawawala ang pangamba ng ating kababayan sa bakuna. Pero marami na rin ang tumanggap nito. Nasa A4 na ang binabakunahan na yon. Yung mga nababalitaan po natin ng mga side effects, mga minor lang halos po yan, no? Nakakailang buwan na po kami nagbabakuna. Wala pa kami naging major side effect dito. Napaalala ko, hindi naman ibig sabihin na nabakunahan tayo ay hindi na tayo susunod sa health protocols kasi pwede pa rin po tayong magkaroon ng COVID or mahawa sa COVID. Ang maganda lang po pag bakunado tayo, maliit na yung chance na makahawa tayo ng ibang tao at saka kung mahawa man tayo, hindi tayo magiging severe COVID or hindi tayo ma-hospital. Narito naman ang ilang mga paalala sa mga Fernandino na nais magpabakuna. Hindi araw-araw may schedule ng pagbabakuna. Ito ay batay sa dating o pagbaba ng anti-COVID vaccine mula sa Department of Health. Kailangan muna ang online pre-registration para sa profiling at maisama sa master list ng mga mababakunahan. Para sa mga nakapagparehistro, dapat tandaan na makakatanggap ng text advisory mula sa City Health Office kung kayo ay mababakunahan. Pumunta lamang sa vaccination site sa araw at oras na nakasaad sa mensahe. Magdala ng valid ID at sariling ballpen. Siguraduhin kumain at uminom kung mayroong sakit bago magtungo sa vaccination site. Huwag kalimutan ng face mask at face shield. Pagdating sa vaccination site, pumila ng maayos at panatilihin ang social distancing. Sumunod sa mga ipinatutupad na proseso sa pagbabakuna. Kung hindi makakarating ay agad magbigay ng abiso sa Barangay Health Center. Ikaw ay mabibigyan ng panibagong schedule batay sa rason kung bakit hindi ka makapagpapabakuna. Bawal ang walk-in o pagpunta sa vaccination site nang walang schedule. Ang mga vaccination sites sa Ciudad San Fernando ay ang mga sumusunod: Heroes Hall, Walter Mart, Our Lady of Fatima University, Mount Carmel Medical Center, Robinson Star Mills, SM Pampanga. Para sa iba pang detalye ng pagbabakuna, makipag-ugnayan sa Barangay Health Center sa inyong lugar. Susunod, rehabilitasyon ng San Fernando Public Market, aprobado ng Sangguniang Panlunsod. Sa nakalipas na taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlunsod sa pagbubuo ng mga ordinansa at resolusyon para sa mga Fernandino. Nagdudulot ito ng maayos at progresibong pamumuhay sa Ciudad San Fernando. Isa sa matandang pampublikong istruktura sa syudad ay ang San Fernando Public Market sa may Barangay Santo Rosario. Malinaw na makikita na hindi na maganda ang kasalukuyang estado na nagbabadya ng peligro sa mga mamimili at mga nagtitinda.
Mismo ng mga otoridad na at eksperto nagsasabi na fire hazard na ang lumang palengke. Lumulubog na rin ito tuwing tag-ulan. Nagsagawa ng konsultasyon ng lokal na gobyerno sa mga stakeholders gaya ng mga nagtitinda at mamimili para sa ikabubuti ng kalagayan ng palengke. Sa kabila na posibleng mga batikos ay nanindigan ng sangguniang panlunsod. Naipasa noong January 2020 ang Ordinance No. 2020-001. Niratipika nito ang loan agreement sa pagitan ni Mayor Edwin Santiago at ng Land Bank para mapondohan ang rehabilitasyon ng pamilihan. Bagamat nasa 650 million pesos ang inisyal na pondo para sa pagpapagawa ng palengke, ay ibinaba ito sa 250 million pesos sa bisa naman ng Resolution No. 2020-329 na naipasa noong November 2020. Tunay na nahaharap pa rin ang buong mundo sa krisis na dala ng COVID-19 pandemic. Ngunit naniniwala ang SP na ito ang tamang pagkakataon para sa rehabilitasyon ng palengke. Higit umanong malaking kawalan sa mga nagtitinda kung ipagagawa ang pamilihan pagkatapos ng pandemya kung saan nagsisimula pa lamang ang pagbangon. One of the reason why na tuloy ang ating rehabilitasyon despite of the pandemic. One, this will be part of the recovery economic, no, to sustain yung local economy, no, dahil lahat ng ating mga partners na vendors sa city market ay mga lokal na mga ngalakal, no? Meaning organic from the city of San Fernando. So they will be the ones who will sustain no? Yung economic development, economic activity dyan sa may population area. Maituturing umunong bahagi ng recovery plan ng syudad ang bagong palengke, kung saan higit na may hikayat ang mga tao na mamili dahil higit itong ligtas at nakadesenyo na COVID resilient. So ito facility, marami siyang open spaces, open area, no, nang sa ganon, makapag-comply siya doon sa mga health protocols, no, sa under new normal. Second, mas magiging competitive ang ating City Market Plaza because we will be providing parking spaces for our consumers. We'll be providing yung mga public yung mga pangangailangan like public restrooms, information office, pasalubong center, and it will be properly zoned po, no, yung mga tindahan. Patuloy pa rin umano na makapagbubukas ng ilang pwesto dahil face by face ang konstruksyon kung saan mananatili ang mga nagtitinda sa bahagi ng palengke na hindi pa dinidemolish o ginagalaw. Ililikas naman ang ilang mga stall sa lugar na unang gagawin. Temporarily, marirelocate po, no, yung ating mga madi-displace na phase 1 ng construction at for the building dun sa West Wing. Pag natayo na after 6 months, dahil binibilisan natin yung construction, papasok na sila doon sa bagong building, and then yung marirelocate will, the other half will be accommodated doon sa new building na rin no, at doon sa mga temporary facility within. So hindi maantala or hihinto ang kanilang pagtitinda or ang kanilang hanap buhay during the construction. No? Binigyang linaw din ni Councilor BJ Lagman na walang pondo para sa serbisyo at COVID response ang maapektuhan ng konstruksyon dahil ang gagamitin sa rehabilitasyon ay ang magmumula sa land bank na inutang ng city government. Kaya wala rin umanong dapat alalahanin ng mga Fernandino dahil kayang bayaran ng bagong palengke ang utang nito kaya walang gagalawin sa budget ng syudad. Minabuti ng syudad na ito ay ipasok sa isang loan for the reason na yun nga para walang maapektuhan na basic social services sa ating mga programa. And second, ito ay isang economic enterprise, meaning may pumapasok siyang revenue. No? It will self-liquidate in a few years. No? So, ito yung sinisigurado natin na it will help us in the recovery, it will sustain the local economy and strengthen it, and wala maapektuhan, sigurado 100% na wala maapektuhan na social basic services sa ating syudad. Positibong sangguniang panglungsod na makikita ng mga Fernandino ang kagandahan at benepisyo ng konstruksyon ng palengke kapag natapos at magiging operational na ito. Itong proyekto pong ito
Hindi lang ho para sa ating syudad, sa ating mga vendors, kung hindi para sa ating lahat, no. It is our pride as Fernandinos to have a market such as vibrant and economically viable as we want to envision in a few months from now. Para sa sanggunian, ang pagpapasa ng batas ay hindi lamang nakasalalay kung ano ang gusto ng iilan, kundi ang tunay na kailangan ng maramihan. Maliban sa pagsasagawa ng batas ng Sangguniang Panlungsod bilang isang public servant, responsibilidad ko rin ang magbigay serbisyo sa akin mga ka-Fernandino. Kasama na dito ang pagtugon sa tawag ng pangangailangan ng ating mga kababayan. Dahil dito, bumuo tayo ng mga programa at mga aktibidad na makakatulong sa mga Fernandino dahil sa tunay lugod, yapin ang tunay serbisyo. Bago pumasok ang taon 2020, ikinagulat ng buong mundo ang pagkalat ng isang nakakatakot na virus na unang nakilala bilang novel coronavirus o nCoV. Hanggang sa opisyal itong tinawag ng World Health Organization na COVID-19. Mabilis ang naging pagkalat nito sa buong mundo at tunay na nakakamatay. Lalo sa mga mahihina ang katawan, may sakit at mga matatanda. Sa kabila nito, may tuturin pa rin na hindi tayo pinababayaan ng may kapal. Ang pagkalat ng COVID-19 virus ay madaling maiiwasan sa pamamagitan ng pagiging malinis at laging paghuhugas ng kamay. Madali ito mamatay sa alcohol-based sanitizers at disinfectant. Kaya naman, nang ideklara ang Enhanced Community Quarantine sa buong Luzon noong Marso 2020, kung saan kasama ang siyudad San Fernando, isa sa mga naisip nating gawin ay ang disinfection ng mga barangay at pampublikong lugar. Bumili tayo ng mga sprayer at disinfectant na ipinamahagi sa iba't ibang mga barangay sa siyudad San Fernando. Namigay din tayo ng mga alcohol-based sanitizers sa ilang kabahayan at mga residente. Lalo na sa panahon iyon ay halos magkaroon ng shortage ng alcohol at may kataasan ang presyo nito. Sa ngayon, isa pa rin sa epektibong sandata natin laban sa COVID-19 virus ay ang pagiging malinis. Ugalihin natin ang paghuhugas ng kamay, gumamit ng hand sanitizer o alcohol at laging pagdisinfect ang ating bahay at lugar ng trabaho. Panatilihin din natin ang social distancing. Ang ating kaligtasan mula sa nakakamatay na virus na ito ay nakasalalay hindi lamang sa mga programa at inisyatibo ng gobyerno. Ito ay nasa kamay din ng bawat isa sa atin kung paanong tayo sumunod sa mga health protocol at nag-iingat sa ating kalusugan. Ing pamaningat keng sarili, metong yang tunay lugod. Matatag ang siyudad San Fernando, bunga ng maayos na pamamahala at pagkakaisa ng lokal na gobyerno at ang taong bayan. Lugod Fernandino, yan ang ating matibay na sandata upang malampasan ang bawat pagsubok sa ating bakal na siyudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lasatin, tunay lulugod, kaya kayo.